Ayan. Gabal down. Dami rin pala. Single deck. Katalan. Gabal down. Yo. Wow! Wow! Game! Ano, si mga pro. Ito, tayo. Tatlo lang yata. So, dito si Alti Catalan, daming pro dito ha. Alti Catalan, Dennis Gabaldon, Warren Bordeos, si Leonardo Valdez, Aida James Mendoza, ano pa, Jingo Tabayoyok, Nicos Garcia, si Marco Lumanog, ito pa espiritu na yun, ay Flores. Yan natin ha, o magkakabigayan pa to o magkakaibigan o ano. Ruta, isa na to. Idol, ano pangalan mo Idol? Angelo? Ay, ito pala si Angelo natin lahat eh. Ayaw, okay na natin lahat. Ito ba natin kilala? Ayun, yung nakabora si Flores yun eh. So, kilala natin lahat. Idol, anong pangalan mo? Kasali ka ba Idol? Sabit lang sir. Sabit lang. Eh di tumatap ka na. Shoutout mo na yung jowa mo. Pero ba? Puti ka pa, meron. Ayaw. Shout out. Ayaw. Ayaw, shoutout muna, bago kalas. Ayaw. Ito si Valdez. Ayaw, kilala ko na lahat. Si Lumanog, si Loreta, Mendoza, si Jingo. Ayaw. Sarap. Ayan na. Ayan na mga idol, puro pro na to ha. Pro cyclist. Pinangungunahan ni Marco Lumanog, John Paul Loreta, Jingo Tabayoyok, Aitan James Mendoza, Leonardo Valdez, Warren Bordeos, si Angelo Pinlado, Alti Catalan, Jesus Garcia, Dennis Gabaldon. Ayaw. Malupit na to ha. Ito, sumabit lang to si Alti Catalan. Naka-MTV eh. Isayo lang ito. Puro pro ha. Patunayan to mga idolo. Marco Lumanog, nasa Bebetang Harap. Hindi mo kaya ang bibirada rin ang mga idolo. Ito, si Jesus Garcia, Alti Catalan, Dennis Gabaldon, si Bonso Flores, Angelo Apilado, Warren Bordeos, Leonardo Valdez, Marco Lumanog, Jingo Tabayoyo, Aida James Mendoza, John Paul Loreta. Puro Pangasinan. Ang kanilang speed 45 kilometers per hour. Yan, kaya lang. Yan din ha. So, tabingin. Hindi ka mamaya. Yun, kuwang-kuwa. Puro Pangasinan, puro cyclist ng Pangasinan to ha. Puro professional cyclist ng Pangasinan. Ayan o, puro malulupit to. Ayan o, Aitan James Mendoza, nasa harapan. Hindi, dito. Yan yung malupit. Ayun, Jingo Tabayoyok, Leonardo Valdez, Warren Bordeos, Angelo Apilado, Bunso Flores, Jesus Garcia. Yes! Shout out! Mga utang na, likat, sasakay kita rito ha. Ikaw magbibideo. Tang ila, iba. Ayun, no? Jingo Tabayoyok ha. Hindi naka-break away na ba tayo? Oh, wala pa naka-break away ha.
ensayong malupit to. Sino kaya ang kakalas, magpapakalas dito? Pero walang kakalas dito, malalakas to eh. Uy. Pagano'n mo, tapos pagano'n. Ganyan o, pega. Oh, yan. Sagad mo. Yan, no? Paano kaya mag-ensayo to? Paano lumaro itong mga pro cyclist ng Pangasinan, ha? Puro pro cyclist to, mga idolo. Puro pro. Pinakamalulupit na pro cyclist sa pang-remate yan o pang-akyatan. Marco Lumanog, o Dennis Gabaldon, Chanto Laureta, Warren Montelios, mas lalo na si Aidan James Mendoza, Alpi Catalan, Jesus Garcia. O, ano ba? Napangahanapin mo sa mga ito. Mauhusay ito, ha? Ayan, kumakarga na, kumakarga, ha? Kapalitan, ha? Tignan mo yung kabundukan, o, yung kabundukan. Nagpapainit lang ito mga ito, nagpapainit lang, mamaya magkakalasan na yan. Papainit lang yung mga yan, bumibilis ang takbo nila, 51 na, ha? 51 kilometers per hour ang takbuhan, ha? Puro pro. Buti ka lang, walang ulan mga idols. Yan o. Very good. Ay, sabi ka dyan, kanan. Kanan. Oh, si idol. Saan na dulat eh. Wow naman. Ano idol? Kabili naman yung sa kabili. So, dalawa na yung bumaklas, ha? Dalawa na. Left turn, ayaw. Yan, bumabakbak na mga ano, kumakarga na, ha. Dahil kung may makakawala dito sa mga tao, puro pro, malalakas. 55 kilometers per hour. Ano, karga-karga, ha. 52. Kaya napakabilis, ha, masikip ang daan, pero takbo, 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 takbo. Oh, 55 kilometers per hour. Oh, medyo naiwan sa may bandalikon tong si Jesus Garcia. Ayan, no? Mukhang hindi kaya ni Jesus, ha? Yun naiiwan sa likod. So, ayun mga idol, ito na. Wala pa rin tayo nakaka-advance, ha? Ang lakas ng hangin. Paano ba lumaro? Walang masikip, walang mabalo-bako-bako. Basta ensayadong Pangasinan cyclist. Walang uurungan itong mga to. Ayan, ha? Dennis Gabaldon, Jingo Tabayoyong, ganyan lang, ganyan lang. Itong si Angelo Abelardo, Alpi Catalan. Go! Bakbakan ng bisikleta. Pati mo to, wak-wak na rin. Guno, sa kabla. Nay! Nangyari, mukhang nasira. Nangyari, Jingo. Nasiraan si Jingo Tabayoyong.
Yun ha, dito magbabanatan to. Tignan natin kung magbabanatan dito ha. Yan, kakargaan na yan o. Tignan natin kung kayang sumabay ni Jesus Garcia dito. Kung makakasabay mo siya sa mga mas bata sa kanya ha. Eh kung si Alvin Catalan nyo, makakasabay kaya ito hanggang pilit tayo, naka mountain bike pa. Ah, kalitan pala ng plato mo, idol. Eh, nag-iinsayo lang yan. Walang mga breakaway, ha. Yan. James, Team Go for Gold. Si John Paul Laureta rin, Team Go for Gold. Yan din ang magandang kuha. Sige, ganyan lang. Yan. Marco Lumano, Warren Bordeos, Leonardo Valdez, James Gabaldon, Jesus Garcia, and Alvin Catalan. Puro matitibay, basta usaping siklista na laban ng siklista, karera ng bisikleta, hindi papatalo. Number 1, numero 1 talaga to Pangasinan, mga idolo. Napakaraming pakarera dito, napakaraming pakarera. Yung iba nalampasan pa namin, hindi namin na-cover dahil sobrang sabay-sabay. Kung makakasabay itong si Jesus, so nawala na si Jingo, makakahulagpos kaya sa mga to. Ano, maangat. Pangalawa pa lang to, ayun, si Marco Lumanog, Warren Bordeos, maluhus ito, mga pro. Uy, yeah. Ayun, sino kaya ang unang kakalas? Sino ang unang bibigay? Oh, ano nga na, Sir Idol? Hindi kinaya ni Jesus Garcia ang pacing ha. Kaya unti-unti magbabawas to. Mamaya-maya itong si Alpi Catalan naman ang malalakas dito, mga idol. Pero matibay di Alpi Catalan ha. Matibay talaga gold medalist Southeast Asian Games. Oo. Sa mountain bike o sa road bike. So shoutout sa mga nagpalaro ha. Ang mga sponsor natin, mga Flores Brothers. Ang bait ha, nagbigay pa ng pangkaso for the first time, may nag-abot sa atin. Shoutout dito kay napakasarap i-vlog kay Rhea. Ayaw. Okay. So unti-unti na, dalawa na yung nalaga, si Jingo at si Jesus Garcia. Yan ko hanggang sa tatagal na si Alvin Catalan ha. Kung kaya niyang sumabay, yung pinis nila nakatutok lang ha. Kung iiwanan siya mamaya, ayan no, kumikigig pa. Ang tangkad ni Alvin Catalan, ang ganda ng katawan. Cycling capital talaga itong Pangasinan, mga idolo. Walang inuurungan to, tingnan to, sulok-sulok ha. Pro cyclist to ha, pero dito nakiki-join, nakiki-coordinate sa Pajak para sa paaralan San Macario Sur Elementary School. So shoutout doon sa nag-invite sa atin, mga Flores Brothers, si Goldwyn Gagarin Flores, yung aking nakachat. Oh, Corbading, banking, oy. Ayan o, makakarga o. So, pangalawang lap pa lang to ha. Hanggang sa tatagal itong si Alpi Catalan. Ito nag-iinsa ito dahil itong meron itong laro sa Quezon Province ng MTD.
Dennis Gabaldon nasa harapan. Oh, pera slide ha. Ayan o. Ayaw! Kaya doon. Eight riders na lang ha. Nalagas na iba. Ayaw! Shout out to, shout out to, shout out to, shout out. Shout out. Pakalas na. Ay, di ba? Mga bagya lang, bahala ka na dyan. So, patibayan din ng bisikleta dito mga idol. Ito, lalo to, rough road, oh. Patibayan ng bisikleta rito. Ayan, oh. So, shout out muli dyan, oh. Ayan, kakanda to. So, Dennis Gabaldon, nasa may harapan ha, si Dennis Gabaldon. Kasunod niya si Aidan James Dompit Mendoza, Chalbo Loretta, Angelo Apilado, Marco Lomanog, Warren Bordeos, Leonardo Valdez, at ito si Alvin Catalan. Nakatutok lang sa likod. Ito, inabutan nila si Bonzo Flores. Ngay? Nagkakaangatan na, oh. Magkakasubukan na to. Dahil paulan na. Yan, umaangat si Aidan James. Wala munang korpo-korpo to, ha. Matibay. Matibay si Alvin Catalan, oh. Matibay pa rin si Alvin Catalan, ha. Nakatutok pa rin. Naku po, huwag ka munang umulan. Oy, gusto nang may tumakas, ha. Gusto nang tumakas sa iba, oh. Sino kayang pakakalasin nila dito? Kaya bumibilis na mga idol, ha. Bumibilis na, bakbakan. Pumapatak na rin ang ulan. Nako, may umagwat na. Tatlo na yung umagwat, ha. May tatlong umagwat, si Warren Bordeos, si Marco Lomanog, Aidan James, si Lisa. Kung makilala. Si Leonardo Valdez ang umagwat sa harapan. Oy, may hiwalay na sila dito sa grupo, ha. Bawal corporate to. Oy, nagtapatayan ng trangko dito. Mukhang pababayaan nilang makalayo yung apat na yun, ha. Ayun, oh. Lumayo na ng mga 80 meters. Ako, nagkakapatayan na rito. Mukhang yung apat na lang na yun magbabanatan, ha. Ha? Lumayo na yung grupo nila Aidan James, ha. So kaya punta natin yung grupo ng ating mga breakaway na apat. Grabe, ha. Wala na nagtatraffic, ha. Wala na, kakaubusan na. Oy, lumayo na yung apat. Pag-aabol kaya ito 5 na to, 6 na to. Tignan natin kung mag-aabol ito mga to, ha. Yan, lumikit si Jingo. Yan, no, kumikikig, ha. Mukhang may problema yung bike ni Jingo, ha. Oy, nagkakabantayan dito, ha, sa likod. Ayan, si Gabaldon kaya titira sa bandang kanan. Itong si Angelo Apilado, Dennis Gabaldon. Tignan natin kung magkakadidikit pa to sa ating mga breakaway. Mukhang may mechanical problem yung bike ni Jingo. Nagapak ng nagapak. Hop, lumayo na yung ating breakaway, ha. 200 meters na. So, pupunta tayo sa breakaway. Ayun, no. Yo! Breakaway. Ito na. Napakalakas ng hangin, mga idols. Ito na yung ating apat na breakaway. Si Marco Lomanog, Warren Bordeos, Leonardo Valdez, and Aidan James Mendoza. So, pangatlong lap na to. Wala na, nagtagumpay na.
nagtagumpay na kumawala itong apat na riders na to. Oy. Team Go for Gold, Team Pogi, Team Vantage. Isa. Team ko yun Team Vikings Laguna. Ay oo. Si Lumanog, Team Vikings Laguna ito. Noong Ronda Pilipinas mga idol. Nasa Vikings Laguna siya. Ayan. Mga ito, lahat, sumali lahat sa mga Ronda Pilipinas. Ayan, si Warren Bordeaux, veterano. Lalo itong si Dogpit Mendoza, Leonardo Valdez, at si Marco Lumanog. Nung Ronda Pilipinas, si Marco Lumanog dati lumaro sa Team Vikings Laguna. Pero 7-11 din to eh. So ayan, nakawala na sila sa ating ko na. Puro tong mga siklista. Dito na tayo sa breakaway. Okay na? Okay. Pangatlong lap pa lang tayo ha. Mayroon tayong dalawang lap na natitira. Para sa kaalaman ng lahat mga idol, ang sponsor ng laro to ay ang mga Flores Brothers Cycling from Natividad, Pangasinan. Aray nila sa San Macario Elementary School. Shout out mo dito ha. Paganyan lang. Oh! Shout out! Ang sarap po! Uy, wala na. Okay. Yan, pangatlong lap na. So, meron pa tayong dalawang lap na natitira. Dalawa na lang lap. Dito tayo sa San Macario Sur. Mga pro talaga to, mga husay bumangking ha. Husay bumangking yung mga to. Shout out! Baka umuwi na yung mga yan. Hindi pa? Gawar na. Hindi pa, diyan pa sila. Sabay siguro yan. Shout out mo dito. Shout out! Ayan! Sarap po, idol! Ay, dito. Shout out! Ayan! Shout out! Apat na to ha. Pakatibayan ng bisikleta, pakatibayan ng resistensya talaga dito. Meron pa kayang kakalas dito sa apat na to. O sila na magbabalatan sa finish line. Yan o. Ang kanilang speed 55 km per hour. Kahit masikip yan, kahit baku-baku yan, hindi yan tatantalan, hindi yan uurungan. Basta tagapangkasilang ng siklista. Ito, pinakamalupit dito si Aidan James. One hands pa. Marco Lumanog, Warren Bordeaux, Leonardo Valdez. Marami nang napatunayan itong mga to sa larangan ng pamimisikleta. Yun no. Warren Bordeaux ang nagdadala ng tralango mga idol. Yan doon. Yo, apat na lang ha. Wala na, hindi na nakakuha yung wala. Malayo. Uy! Yo, nako po, malamig na mga idol. Mukhang babagsak na ang ulan. Huwag muna sana. Ipinis muna natin to mga idol. Ipinis muna natin. Uy, aso. Huwag ka munang bumagsak. Matinding ulan. Makapinis na ko po. Padilim na lang padilim. Ang hangin. Padilim na lang padilim mga idolo. Uulan na ba? Oo, hindi pa. Oh, na. Ha?
tutukan mo lang, baba lang ha, pag ganun. Sige. Sige. Ano lang. Para iba-ibang anggulo. Sige, sige. Sige, ganun mo ba? Ganun mo ba? Ganyan. Para yung baba. Sige, sige. Yan mo, masyado mo yun, hindi makita yung ulo. Oo kaya kayo baba nga lang eh. Yun o. Ang lakas ng hangin mga idolo. 42 kilometers per hour lang ang takbo. Ang lakas ng hangin. Baka hindi na marinig yung boses ko rito ha. Leonardo Valdez sa harapan. Ayun, pumalit si Aidan James Mendoza. Nasa likod dyan si Marco Romano at itong si Warren Bordeos. Lahat to nakaranas na ng Honda Pilipinas. Si Aidan James, international pa to, lumalaban sa ibang bansa. Ito si Warren Bordeos, matagal lang si Krista to mga idolo. Lakas ng hangin ha, huwag naman sana bumagsak ng ulan. Yun o, ang kanilang speed 50 km per hour. Marco Lumanov nasa harap. Ay, paano bumabangking ha. Daig pa yung motor ha. Hindi ko kaya yun ha. Okay. Ayan ha. Okay. Dapat pala itong ating breakaway. Naku po, mukhang nagkakaroon ng mechanical problem yung bike ni Warren Bordeos ha. Huwag naman sana, sayang ang breakaway. Napakasayang pag gano'n. Uy, nag-uwi na itong mga to ha. Ayun, si Manzano, uwi na. Yo! Okay. Malapit na tayo ha. Pang, bibi. Huwag ka tatabi, bibi. So, pang-apat na to ha. Shoutout muli itong mga ano. Wala. Ito na lang. Wow. Ito. So, last lap. Oh, ito na lang. Sana huwag pang umulan ha. Yung jacket ko dun ha. Uy, aso. Aso! Last, ano ba? Sama! Ay, papilis na. Okay. Pilit na lang? Finish line na ba? Ayaw, dapat lang pala. Ayun, lumanog, naging third lang. Ito. Puta, hindi ako namaos dun ha. Ayun, si Aidan James. Ayan, talagang ensayo. Puta. Ayan, ensayo lang naman ha, Idol. Ay, asan na yung man? Basta pala yun? Wala tuloy iba na ito na. Hindi ako na maaos dun ha. Kung sada sanang bakbakan yun ha. Wala na rin eh. Oo nga eh. Oo. Ensayo lang din naman nila eh. Yaw. Ang nangyari na ako. Sayang naman yung... Kaya yun. Check out mo na. Yun, shout out na lang. Ano pa dyan? Ha? Dyan ba? Ayun.